Bakit pareho kayo damit? May ano kami, laro kami mamaya. Or college. O, pareho sila damit. Laro Orange. pambansa. Ang menu pala ni Losi ngayon is, ano yan, Los? Tajin? Morocco chicken. Morocco chicken pala. Sa Arabic, tajin, no? Ano siya, guys? Patatas. Yan yung sa bakong. Ang sa akin naman guys, yan yung menu ko. Rice. Yan. Ano ko, yan yung pinsan ko. Salad yan ng mga bata, mga guys. Kasi andito na si Lucy. So, mayroon na sila mga diet. Yan yung ulam namin, mga people. Chicken na anong pangalan niya? Chicken na pabaliktad? Patihaya. Patihaya daw. Yan yung Tagalog niya. Tapos yung gulay namin, kangkong with the shrimp. Lagyan mo konti, siyempre. Diba? Tapos balik mo. Mamaya. Ito naman yung sa pusa. Mayroon si Lucy kasi alaga sa labas na pusa. Yan, Kaya okay na yung sabaw. pinapakain niya, mga guys. Happy blessed Saturday po ngayon, mga guys. Sa buong kung saan man kayo naroon. Soft na, di ba? Oo. Sa dako pa roon. Pero sila mornings, guys. Ito yung mga guys, busy silang dalawa sa kanilang mga online. Nag-online sila mga guys. Yan na yung ano namin. Pinalan niya kasi yung kangkong. Naluan niya ng shrimp kasi favorite ko. Yan na yung luto namin. Pagkain. Parang siyang roasted chicken. Yan lang po mga guys. Yung ulam kahapon. Yan po yung natira. Kaya... Oh? Nagbisa sila mga guys sa mga busy sila mga guys sa mga XL, medium, large. Wala na siya ito. Magbuhat ka. Pinibay na. Yes. Nung time na kasi, but no, yung po umat. Si Lucy ng sabanit, mga guys. Ano siya, guys? Ayaw ko kung ano, parang saluyot sa atin o veggies. Tapos magawa siya ng ipapasok na ito sa loob. Maingay yung aking amo, mga guys, kasi tatapong sa taas. Kaya ganun. Kaya maingay. Kaya ko tayo, mga guys. Dito na kami sa taas guys, kakaakyat lang. Dito na naman ako guys sa side kasi mayroon na namang babae dyan. Oo. Kaya kakaakyat lang ako na naman nangyari sa buhok ko. Kakatapos lang din naglinis kasi alam niyo pa. Ayan na, pwede na siya guys, i-hi. Mag-walking kami kahit saglit. Kaya magpaalam niya muna ako. 2 hours na mga guys. Kaya magpaalam muna ako mga guys. Bye-bye!